birthday time. Ayoko dyan. Ano nangyari? Hi guys! Welcome back po sa Fun Dibic. Biyahe po tayo ngayon papunta ng Pulangi, Albay. Galing po dito sa Hoban, Sorsogon. Galing po dito sa kabundukan. Merong sariwang hangin. Nakaisarap lang happy. Dadaanan po natin dito ang Bulkan Burusan. Yun lang, kasakaya. Kasakaya. Akasya. Dito na po tayo sa highway sa may sentro po ng Hoban, Sorsogon. Ang Hoban, Sorsogon, alam niyo po guys, kilang-kila to sa mga lumang tirahan panahon pa ng mga Kastila. Malapit tayo, makita niyo po. Ayan. Magkabilaan yan. Lagay mo dito si Ayeko. Ha? Lagay mo dito si Ayeko. Andun pa sa kanan. At kung papunta po kayo ng Manila, galing po dito ng Hoban, pag nakita niyo po ang lumang bahay, tandaan niyo po to guys, for safety. Masyadong ano dito, likong-liko, baka lamagpas kayo. Ito siya. Yan. Tapos may ginagawa pa dito na hindi pa natapos na kalsada. Maraming bikers din dito na mahilig mag-bike, mag-ensayo. Ito na po tayo sa Sorsogon City. Dito po tayo dadaan sa may diversion. Pag dinito po kasi natin yan,
Dito ng ano, Baywalk. Pero dito po tayo. Hindi malawag naman po ang biyahe ngayon. Wala nang mga hinahanap ng mga requirements pag nagbibiyahe. Dito po sa minsan. Ito po ang Sorsogon City Hall. Dito po kasi sa diversion ng Sorsogon maganda naman dito. Iwas traffic. Sa sentro, matindi dun. Parang Manila na rin. Nakalagpas na po tayo ng sentro ng Sorsogon. Ang layo natin, yung pinanggalingan natin na bundok ay nandun po. Yun po ang bundok ng Bulusan at ang Bulkan Bulusan. Dito na po tayo sa Putyao, Pilar, Sorsogon. Ito po ang checkpoint pag luluwas na probinsya ng Sorsogon. Sarap talaga mag-drive pag ganito. No travel requirements. Tapos wala pang traffic. Ayos. Tapos ang kalsada, ang ganda pa. Na po tayo ng Daraga, Albay. Daraga sa Tagalog, Dalaga. Alam niyo po kung bakit? Ayan, sarap po natin ang Daragang Magayon o ang sikat na Bulkan Mayon dito po sa Bicol. Ang bilis po ng biyahe natin ngayon. Umalis kami sa Sorsogon ng 3:45. Ngayon ay 5:45 na. Dito na po kami sa Daraga, Albay. At syempre, hindi tayo dadaan sa may sentro ng Daraga. Dito na tayo sa Camalik Diversion Road. Dito siya.
sa'yo, Vince eh. Pag sinasama ka eh. Lagi kang enjoy. Ilang daanan daw yan eh. Hindi. Mahirap ang daanan dyan, mami. Hindi, pag nakalusot yung bus, try nga natin. Hindi pwede dyan sa ano. Stop daw, stop. Stop, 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 stop. Ah, babalik. Babalikin tayo. Ayoko dyan. Ano nangyari? May plano! Atras tayo. Ginagawang kalsada. Sa may Zigzag Road. Hindi malumit. Buti na sa bukana. Mahirap na baka pagdating dun sa dulo. Natin yung vlog niya. Ay, may nagkaano po ako. Sige, shortcut tayo. Wala. Matraffic pa tayo dun. Shortcut. Dito na tayo sa Daraga. Ayan. Hindi kaya ang bus doon kasi sobrang ano doon. Nadaan natin yun. Matarik yun. Mag-alas 6 na kaya dumidilim na dito sa isang diversion. Doon po kasi sa isa para may ginagawa. O diba? Ayos. Buti matras tayo na. Kasi doon baka abutin tayo ng siyam-siyam doon eh. Mukhang ginagawang kalsada. May hindi pa naman tapos doon yung tulay. Oo, so itong mga bus driver Kabisado dito. Tayo ng ano talaga. Kasi syempre nagano din sila ng oras may pipick up and day Oo. Eh pag bumaba sila sa Daraga, abutin sila ng siyam-siyam doon. Dagdag mga siguro mga kalahating oras hanggang isang oras. Depende sa daloy ng traffic. Yun ang mahirap pag naibang daan. Ayun ang ating dadaanan dapat kanina. Nagpas na natin. Balang araw yung tuloy na to sa diversion. Ang ganda pag natapos. Yung kalahati pa lang ang okay na. Sa right side, medyo matatagalan pa yan. Ito na tayo sa zigzag. Buti medyo maaga pa tayo dito sa zigzag road. .11 ng gabi na pala. Hindi na pala maaga.
ito naman pong Sigsag Road, ito po ang palatandaan pag na akyat po natin sa taas to, pagbaba yun na Kamalig sa may Bulkan Mayong. Six. Malapit-lapit na. Alright, tayo sa taas. Baba naman tayo. Malapit na tayo sa baba. Kitang-kita na natin yung Bulkan Mayon. Yun ang maganda duman dito sa diversion namin. So, marami ng Aba, nainggit ako, may nag-bike. Sarap. ingat mga batutoy. So may release ng tren. Ay kagayon. Ni daragang magayon. Grabe dito. Sagang perfect. Ganun pala ba? Ang ganda. Tawak ko yan. Pinabi na tayo. Medyo madilim dito, walang ano, street lights. Wala na, doon lang si Sigsag. Mayroon din para siya, kaso ano lang. Wala. Yan o. Yun. Hindi lang kayo yung mga malaking mundo. At least may ilaw. Hindi ko na tayo. Namiss ko tuloy yung ano dyan ha. Ang tawag dyan sa lugar na namin. Kamalig yung pinangat. Binangat. Ayun. Hindi na tayo makadaan. Ginagawang tulay. Ha? Laki bahay? Ay, yung bahay. Ay, bahay.
na tayo sa Pulangi. Makataas ang Kamalig. Anong lugar man? Binubatan? Ay naku. Alas 6:21 na. Baka wala ng puto dun ah. Ayun. Yung parang masarap pag nag-ride dito sa Bicol. Ang puto. Saglit lang, minuto dito na yung Kamalig bypass. Ayun. Ano yun? Kamalig bypass road. Nako. Mukhang sarado na ang puto. Wala na. Sayang. Kaya itong sarado dito kami no? Oo. Okay. Wala bagang ilaw. Ay, luway lang. Kain Wala na. man. Let's go. Yes, sa wakas, ito na po tayo sa Pulangi Albay. Sarap mag-ride. Alam niyo po kung bakit? No travel requirements. Malog na pang biyahe dito. At hindi lang yun. Walang traffic magbiyahe sa probinsya. Sariwang hangin. At higit sa lahat yung mga magandang panahon. Umalis pa kami doon mga 3:45. Ngayon mag-alas 7 na. Halos 3 oras din pang biyahe. At ngayon po talagang masabi kong napakaluwag na magbiyahe dito po sa probinsya ng Sorsogon papunta ng Pulangi Albay. Nagutom ako dito sa sentro. May mga kainan. Hanggang oras yun? 8? Kaya tayo dalawa. Yes. Balik na tayo. Salamat po guys. Kita-kits ulit tayo sa aking next ride. Dito naman po tayo mag-ride adventure sa Pulangi Albay.